The world's largest known populations of Jeffreys rosette fruit bats is found in Montfort Bat Cave located in Barangay Tambo, Samal Island, near Davao City in southern Philippines. The Montfort Bat Cave was officially recognized by the Guinness World Record in 2010 as the largest single colony of this kind. Ngayon guys, nandito na tayo sa first destination ng ating 5 destination trip this day sa Samal Island, which is Montfort Bat Sanctuary. Yes, una pagpasok nyo guys, merong environmental fee na 5 pesos, tapos 120 yung ticket papasok dun sa may sanctuary ng nito. So, kung napapansin nyo guys, itong sanctuary na to ay na Guinness Book World of Record siya, diba? So, social to. So, tingnan natin kung ano itsura sa loob. So, good morning! Madyaw na pagdato or maligayang pagdating dito sa Montfort Bat Sanctuary. So by the way sirs, my name is Cherry. Isa po ako sa mga in-house briefing dito sa Montfort Bat Sanctuary. Bago kayo mag-proceed sa area or target area para makita yung mga millions of bats natin, magbigay lang ako ng konting discussions or informations on why we should conserve, protect, and respect or simply CPR bats. Kaya siya tinawag na Montfort dahil yung may-ari dito sang Inigo Montfort family for over 100 years. And Miss Norma Montfort is the current owner and steward of this global treasure. So, her dedication is protecting the colony na nagbigay sa kanya ng napakaraming pangalan. So, isa na po doon, binansagan po siyang Bat Mama. So, according to her, during World War II in 1940s, the Inigo Montfort family, together with the Muslims community, will take refuge inside the cave para maiwasan yung mga Japanese bombing noon at the Davao City. So, ayon sa kanya, may mga bats or paniki na daw during that time, pero kung meron man, nagtatago ito sa pinaka-deepest part ng kuweba na yan para maiwasan yung mga tao. Kasi dito sa Samal Island, we have 70 caves and they are practically empty. Dahil sa mga taong patuloy nilang ninidisturbo yung mga tirahan ng ating mga bats, yung iba naman, nilulusob nila, kinukuha nila yung mga pupo or guano na ginagawang organic fertilizer. Yung iba naman, pinapasok nila just for fun, and then yung pinaka-worst sa lahat, pinapasok yung kanilang tahanan to get the bat and to eat. So in 2006, the Montfort Bat Sanctuary officially opened to the public about the bat conservation. So that year, bat conservation, so international or approximately of 1.8 millions of bats. Because of that, we won the Guinness World of Record to be the largest colony on Jeffreys rosette fruit bats on February 11, 2010. So bats are mammals like us. Para silang tao ha, nagbubuntis ng 6 na buwan. They do a breastfeeding ng 5 months to 6 months. And then pag sila yung nagkakaroon ng anak, 1 pup or bats lang talaga yung pwede nilang isilang in a 1 year. And then may family planning silang ginagawa. Kunwari, nagbuntis yung isang bats ngayon. Sa susunod na taon, ibang bats na babae naman yung kailangan talaga magbuntis. Kaya nga yung mga bats, pag sila talaga yung magkakaroon ng anak, talagang inaalagaan nila na huwag malaglag. Dahil pag yan ay nalaglag, ang mangyayari ay mamamatayan. Mag-aantay na naman sila ng ilang taon bago sila magkakaroon ng mga anak. Hindi sila dumami dyan dahil sa populations greatly increased because of the migrations of the other bats na nanggaling sa ibang kuweba. So ngayon, ni-recount ulit yan using thermal photography. So yung total na nila ngayon, greatly increased, is 2.5 millions of bats na sila. Ganyan na sila kadami. So bats are nocturnal. So when we say nocturnal, kung during daytime, tulad ngayon, kung may mga bees, butterfly, and bird tayo na nagpo-pollinate, during nighttime, sila na naman po yung ating mga pollinator. So, hindi lang natin sila masyadong maa-appreciate
during night time, kasi sa mga oras na yun, tayo yung tulog, sila na naman yung gising para sa ating ecosystem. Ayan, so kayo ba ay nakakain or nakatikim na ng famous durian ng Davao? Not yet. Oh. Ako hindi pa. Ito yung bulaklak ng durian ha. Ito yung bats natin. So alam nyo ba na ang bulaklak din pala ng durian is nocturnal. So 1 oras hanggang 3 oras lang ito bumubuka. And then the perfect pollinators during night time is itong bats natin. Ito yung bats, ito yung bulaklak ng durian. Nililink nila yung mga juices from the nectar. So while leaking, gumagawa sila ng cross-pollinations. Pag yan ang bulaklak ng durian ay hindi nila na-pollinate ng isang gabi, ang mangyayari magiging ganito siya kaliit at hindi na talaga siya lalaki. So ito yung hindi nila na-pollinate. So dito sa Monfort Bat Sanctuary, meron lang tayong isang kuweba, pero 5 ang butas, which is interconnected lahat yan. First and second is the maternity area / meeting area or dating area. Cave 3 is the training ground or flying school ng mga baby bats. Fourth is the meals ward, and then the last hole is the seniors ward. So every night, umaalis yan sila to search food. Pero bago sila umalis para maghanap ng pagkain, gumagawa muna sila ng circadian tornado flight, yung paikot-ikot. So mamayang gabi, may ano kami dito ha, may night viewing kami, baka gusto nyo pong mag-avail. So after nun, na gumawa sila ng circadian tornado flight, lilipad na yan sila patungong Bukidnon, Davao Oriental, Davao del Sur to search food. Majority time ng pagbalik, 2:00 hanggang 3:00 ng madaling araw. Talagang babalik sila dito kasi may mga markers sila dyan na iniwan. Ayan. So, hindi, bawal kayo pumasok sa ilalim ng kuweba kasi may mga some animal living inside the cave. And then, prohibited in suffocating because of the smell of guano nila. Sobrang mabaho doon. So, sa ilalim ng kuweba, may mga ahas, may mga monitor lizards, may mga native scorpions, may mga rats, and spiders. Kaya bawal kayo pumasok doon. Or is magbo-viewing lang, or magsa-sightseeing lang sa 5 butas mamaya. So, camera with flashes, pwede nyo pong gamitin. Normal conversations, pwede nyo rin pong gamitin. Basta wag lang kayo masyadong mag-ingay doon para hindi madisturbo yung ating mga bats na nagpapahinga ngayon. And then, yung human lifespan nila ha, o yung kaya silang mabuhay is 30 to 40 years talaga silang mabubuhay. So guys, after ng orientation, pumunta na kami sa papunta ng Bat Cave. Daming pwedeng mapulot sa ano natin, sa orientation guys. Kung nakinig kayo, ilalagay ko talaga yan dyan sa vlog natin for others to educate din or to learn din dun sa bats. Yan, naririnig ko na yung mga bats guys. Dami. Ayun. Guys, as you can see at my back, first cave ng ating bat cave tour. Ayan na. Kung izo-zoom nyo yan, ayan mga itim na yan, part na yan, mga bat na yan, sobrang dami. Naririnig nyo ba yung mga ano? And bawal kasi nga pumasok kasi diba merong other animals doon sa loob, like ahas, yung mga lizard, ganyan. Pati yung amoy ng bats hindi kakayanin ng tao, pati madidisturbo sila. Guys, mga binatang dabawenyong bat. Yes, binatang dabawenyo bat. Yeah. Kita niyo. Next cave na tayo guys.
Sobrang dami ng bat guys. Quacknit, quagnit, quagnit. In Bisaya term. Sobrang dami. Wow. Nangingitim rin talaga yung ano. Ito yung mga baby. Alak. Grabe oh. Picture. Stop. So guys, ngayon ito na yung cave number 3 which is yung mga baby bat. Pero sobrang dami at ang laki ng cave in person guys, kasi pag dyan sa video medyo hindi na ganun kakita yung kalakihan ng cave, pero sobrang laki niya. Amoy guys, yung amoy dito. So yung amoy ng pupo ng bat, medyo matapang siya guys, kaya pala hindi siya pwedeng pasukin kasi iba talaga yung yung amoy ng pupo niya. So ayan, this is the cave number 4. Tapa dito wala. Diyan yung home for the aged ng mga bats. Ayun, laki oh. Ayun oh. Nasa pa yung mga buntis ko. Pag, ala, laki. So guys, I warn you kapag pupunta kayo dito, medyo magdala kayo ng ointment sa ilong kasi may times na medyo amoy yung amoy yung mga pupo ng bats at sobrang tapang talaga. Iba yung nananapak ng ilong guys. Ayan, salamat naman. Yes, so ayan, na-tour na namin yung 5 kuweba ng mga bats kasi nga bawal talagang pumasok. So guys, this is our end of our bat cave trip dito sa ating bat conservation area. Yes, at sobrang dami ng bats kapag nakita niyo talaga. Hindi siya madali, ay di siya mahirap makita kasi nga nasa top view kayo lahat compared sa pag nasa loob ka ng kuweba na nasa taas yung mga bats madilim. Yun mahirap yung makuha, pero ngayon sobrang dali lang niya. Tas yung viewing area niya, yun nga lang yung amoy medyo matapang talaga kasi yung pupo ng bat, pero okay lang naman siya. So
parang maganda rin siyang i-explore kasi naginis na siya, 'di ba? Akala niyo naginis niya tapos napuntahan natin, 'di ba? Bonggang-bongga na pala. So next tayo sa ating destination for this Samal trip. So tara na guys.